Hello po sa lahat ng mga nanonood. Gusto ko pong ituro po sa inyo sa tutorial na ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano ang pag-enable ng super chat pag na-monetize na po kayo. Kung hindi nyo pa po na enable ang inyong super chat, ituturo ko po ang step kung paano pag-enable. So, ang gagawin po ninyong una, mag-login po kayo sa account ninyo sa ilagin po ninyo ang inyong account sa Chrome. So yung Chrome po ninyo kailangan naka-desktop siya para mas madali. Ayan, so i-click po ninyo yung profile ninyo nasa right side, yung profile yan, magpapakita po yung Creator Studio at click din ninyo yung Creator Studio. So, i-click po ninyo yung channel dito sa bandang kaliwa. Makikita ninyo nandun yung channel. Yun po ang i-click ninyo yung channel. Dito sa may baba, makikita nyo yung super chat. Kailangan po ninyong i-enable yun. So, i-click lang ninyo yung enable. Kailangan ma-enable po. Yan. So, magpapakita sa inyo yung terms at terms of agreement po ng super chat. So kailangan po nating basahin yan, intindihin lahat po yung nakasulat dyan, yung mga bawal na kailangang iwasan pag na-enable na ang ating super chat at yung mga kailangang intindihin pag na-enable na ang super chat natin. So dito po sa baba, pagkatapos po nating basahin lahat ng mga terms and services, kung naintindihan po natin yung mga andun, ayan, so pag natapos na nating basahin lahat yan, dito sa may baba, makikita ninyo meron pong fill upan po, lalagyan po ng fill upan po ng mga pangalan, yung pangalan. Paalala po, sa pag-fill up po ng pangalan, ang isulat ninyo ang iyong tunay na pangalan po ha. Yung pong ginagamit ninyo sa inyong mga valid ID po, yun po ang ilagay ninyo. Dito po sa may baba, ilalagay po ninyo yung sa title po, kung hindi po available ang title, kailangan ilagay din ninyo ang ito na lang po ang ilagay ninyo, none or NA. Yan, so big letters na lang. Mas maganda kasi pag nag-fill up kayo ng mga forms or sa mga nag-fill up kayo ng mga kailangang fill upan, big letters na lang po ang gamitin, mas maganda po. Ilagay din po ang inyong email address. Dito sa phone number din, lagyan din ninyo. Ayan po. Sa company name po, kung hindi po available ang company name, ilagay din po ninyo ang none or NA. At pagkatapos po, i-click po ninyo yung nasa baba, yung I have read and understood, yung pag-agree po ninyo na pumapayag kayo sa lahat ng terms and services po ng pag-enable ng super chat. Ayan, so i-click ninyo yung I accept na nasa baba, yung naka-blue po na nasa baba, i-click po ninyo yun. So ito, kung makikita ninyo na enable na po ang aking super chat. So kung makita ninyo andito yung mga managed super chat and super stickers. Ayan, basahin na lang po natin ulit yung mga nandito. So yung kung i-check ninyo andito yung see purchase super chats and super stickers, yun po, makikita po ninyo yun. Ayan. So makita nyo lahat dito yung mga iba po na kailangan pa ninyong maintindihan para sa pag ng problema kayo sa tungkol sa super chat, maintindihan po ninyo kung na enable na ninyo ang inyong super chat. Kasi
kailangan po din nating maintindihan kung ano po ang bawal at saka yung dahilan kung bakit nakakaproblema din minsan sa enable ng paggamit ng Superchat. So yan po ang may tutulong ko po sa inyo para sa pag-enable pag hindi pa ninyo po na-enable ang inyong Superchat. Yun po ang gawin natin. At saka make sure po na na-fill upan po natin lahat yung binigay na fill upan para po mas madali ang pag-enable ng ating Superchat. So maraming salamat po, at kung hindi pa po kayo nag-subscribe sa aking channel, sana po mag-subscribe kayo at manood po ng mga susunod pa nating mga videos. Maraming salamat.